kailangan po natin sa paggawa ay ang mga sumusunod. 2 maliit na chucky, isang budget pack ng Nestle Cream All-Purpose, 35 pesos lang po yan, isang maliit na Alaska Classic Sweetened Condensed Filled Milk, isang maliit na Alaska Classic Evaporated Filled Milk. Optional lang po ang tapioca pearls. At kung gusto nyo pong lagyan ng cream cheese, pwede rin po nyong idagdag. Umpisahan na po natin ang pagtitimpla ng ating double choco fudge. Sa isang bowl, pagsamasamahin lang po ang mga ingredients. Ilagay ang 2 chucky, isunod naman po ang Nestle cream, haluin lang po. Isunod naman po ang evaporated filled milk. Hindi naman po kailangang ilagay lahat. Tansyahin nyo na lang po na naaayon sa tamis na gusto ninyo. Isunod naman po ang kondensada. Dito po sa eksperimentong ito, hindi ko po nilagay lahat yung evaporated filled milk at yung kondensada. Haluin lang po silang lahat. Para naman po sa tapioca pearls, meron na po akong naluto. Ngayon, lalagyan na lang po natin siya ng 2 kutsaritang asukal para po magkaroon ng konting tamis yung ating tapioca pearls. Ito pong tapioca pearls ay optional lang po. Pwede namang maglagay kayo, pwede ring hindi. Haluin lang po ng mabuti. Pwede po nating iwan ito ng 30 minutes to 1 hour para sumipsip yung tamis doon sa mga tapioca pearls. Ito na po, tapos na po yung ating ginawang double cocoa fudge ng Dairy Queen. So, kukuha lang tayo ng cream cheese. Lalagyan natin ng konti yung baso. Parang gumagawa lang po kayo ng milk tea. Para magkaroon lang po ng kakaibang twist. Itong double cocoa fudge natin. Kapag nakikita nyo po, ganyan po yung ginagawa nila sa mga milk tea na binibili natin. After nyan, lagyan naman po natin ng tapioca pearls. Kaya kayo pong mga nasa bahay, try nyo po ito. Masarap po siya at hindi po kayo magsisisi. Kapag nalagay nyo na po yung tapioca pearls na naaayon sa dami na gusto nyo, pwede na po nating ilagay ngayon yung ating double cocoa fudge ng Dairy Queen. Pwede nyo pong ilagay ito sa freezer or lagyan ng ice cubes para maging masarap lalo yung ginawa natin. Ito na po ang finished product ng ating Dairy Queen Double Cocoa Fudge.
Try nyo na po sa mga bahay nyo. Sana po nagustuhan nyo. Hanggang sa muli.